guys! Good morning! My name is Irish and welcome back to another video! Good morning! Ching ka na kaya? Yan pa ka na. Nahihila ako eh. Susuot ko ulit yung medyas ko. Bakit natanggal yung medyas mo? Kasi? Hinila mo. Hinila ko! Pakita mo yung paa mo na walang medyas at may medyas. Let me see, let me see. Where's your feet? Ang malikot, matulog. Wala na naman yung isa. Hi! Good morning ka. Good morning. Sunshines. Sunshines. Ba't mag-ibang kulay? Medyas pa nga ako eh. Ba't magkaiba kulay? Ito ako, ito ikaw. For today's video, guys, we are going out. So, as mentioned din sa previous vlog natin, pinapayagan ng lumabas lately, pero with caution as well, social distancing, with gloves and all. So, ang gagawin natin today is pupunta tayo sa Lulu, dun sa Lulu side, dito sa Jebel Ali, and lalabas na si Sisi. Ayan, nag-aayos na siya. So, kaming tatlo yung lalabas. Siya kami sa Lulu, and then, tingnan kung open yung Ikea kasi meron akong bibilhin na something for organization. Samahan niyo kami as we go to Lulu. Hi. Hi, Sisi. How's the outside world? Hot! Hot. Alam ko wala pa to, pero grabe ng init. Ang sinasabi niya, wala pa daw to, yung sa summer talaga. Mas mainit na to sa Pinas. Oo naman. Kasi ito, yung parang may Singaw. singaw na. May singaw ka nang nararamdaman. Ba't parang walang taxi? Ayun. So, ito meron siyang plastic. Ayan, may plastic siya. Siya lang. Ayan, bukas naman pala eh. Kala ko wala. Ano? Ang sa alcohol. Ayan. So, dapat daw kahapon dito kami nagpunta kasi onti lang ang tao. Ay, open yung Ikea pero 12 noon pa. So, antayin natin yung Ikea kasi may titingnan akong pang mga organization. And then, Lulu muna tayo. So, ayan. May tingin siya, River Detox. 247. Dito sa Super Care. Pati dito tayo pumunta sa tiyang konti ng tao. Baka tayo prone kahapon. Ay, ang onti. So, baka din dahil first day kahapon. Hindi din. Marami ka rin. Tapos may Life Pharmacy bukas. And then may Al-Ansari din bukas. Ayan, nagkape siya. Ayan, konti lang ang tao dito. Ayan, nag-relax. Pero walang brownies eh. Ayan, dahil Ramadan, bili na lang kayo para hindi kayo magutom. After nyo matapos mag-grocery, at least makakain kayo agad yan. Iba't ibang klase ng chicken. Nagkikrave ako nito. So, hanap tayo. Ito, I think okay. Salmon. Ito na lang. 21.
Tsaka ito. Ayan, si Sisi. Tumitingin siya ng beef. Ang mahal daw. Pang steak. I want steak. Ayan, meron na naman mga chips at sobrang madaming dipping. That's why I love Lulu. As in, ang dami nilang variants. May ganito pa, oh. Para ka lang manunood ng sine. Dito ako sa international section. Tapos yung Filipino stocks nila dito, sobrang madami. Kahit yung mga noodles, ayan. Ang dami pa niya. Kahit mga sardines, dami pa niya. Dito ako sa mga kitchen utensils, ganyan, kasi titingin ako ng mug, kasi nabasag ni Bashi yung mug ko. And titingin ako ng mga pang-organize ng kitchen. So, yun. Ayan lang yung mug nila. Parang wala akong gusto. Ito parang nice. Twix, coffee. So-so. Sachi brand. Bibili tayo nito. Oh, diba? Maganda siya pang mga drinks and all. Wala masyadong tao. Kung i-compare mo sa Carrefour, ha, definitely mas okay dito mamili. Madaming face mask dito, guys. Bumili din ako. So, kung naghahanap kayo ng face mask, dito sa Lulu, madami. Bawal yan. Soft drinks. Lang yung area na medyo madami, the rest hindi naman. Bumibili kami ng food, parang nag-crave ako ng Indian. So parang gusto ko to at saka ng biryani rice. Ayan, gusto ko yan. So in-order ko, biryani. Tapos yung isa legs, ito tong isa. Yan. 260. Pangarap ko to. Please scan the item. Tama ito. Please put the card into the card reader and follow the instructions. So, finish na kami mag-grocery. Ayan, unti lang naman yung napag-grocery namin today. Pupunta kami sa Ikea. Tingnan natin kung makabukas na siya. Taray, may pila sa Ikea. Iba? Emergency? Emergency labanan ng Ikea? Mahaba ng pila. Mahaba ng pila. Bukas yung mumuso. Pan Emirates sa taas, bukas din. Lagay namin yung gamit namin sa locker. Dito sa loob. Lalagay muna. So, dito kami sa Ikea. Nagtitingin lang din kami nung mga sofa ganyan kasi magkapalit kami ng sofa. Ito, ganito yung gusto kong upuan. Ghost chair. Pero mahal, 206. Nice. Ganun siya. Ayun na si Sisi. Nagtitingin na siya ng bed niya. Anong gusto mo? A bedsheet? Ito ba din? Meron daw siya ipapakita para kay Bash. Kay Bash, higaan niya. Saan nakapagalit kaya? Ay. Para kay Bashi daw. Ang sarado. Ayan. So, pang dalgona, 5 dirhams lang. Bili tayo ng dalawa. Para kung hindi siya gumagana or sira agad, meron tayong backup. O, diba? At saka pang slicer daw. Apple slicer lang to eh. Pear and kung ano man. Okay.
So, naglilipat na po ng mga napamili. Hindi ka mahaba doon sa atin. Hindi. Sakto lang. Sinukat ko nga yun, merong ganong same. So, ayan na. Dapat maliit lang na basket, pero ayan na siya. Grabing mahal nung una, no? $1.99. One side is cooler than the other. Ah, Kailan natutuyo kaya ito? hindi ko sure. Yung mga pink dito, ang gaganda. Ayan, oh. Oh. Diba? Ang nice. Si Sisi tumitingin siya ng mga bed covers, ganyan. Pero wala pa yun. Asan na yung kama mo? Bibili ako. Gusto mo, bibili na ako. Wow. Mag-order siya ng kama sa home box. Ayan. Kaya bumibili na siya. Dito. Ah, dito na? Ah, dito. Order ko na ba? Ikaw. Ay, kasi wala pang space. Madaming tao dito sa mga tables. Ayan. Gagalit na daw yung mga bulate nila. Ikea pa din. Madami ding namimili kasi Ramadan na. Ayan, dito na tayo. Papunta na sa halaman. Yay! Ayan. Ako to. Gusto din daw niya yan. Wow. Ayan, o diba? Plantita na si Sach. Gusto ko yan, oh. Happy kid na siya. Meron na siyang mga plants. Hindi ka na. Check out na. Si Sisi nag-aantay na sa amin dun sa checkout counter eh. And then si Sach, ayan, sa likod. Yan na, gutom na kami. Ano na, 1:49 na ng hapon, di pa kami kumakain. So, yan na. Tapos kumuha ko pa ng isang card. Nabalot. Self-service. Ayan. Ball, hotdog. Pati Dame. So maglilinis muna tayo pagdating. Pero sa atin maglinis, saka tayo mag-shopping tayo. Kakain muna tayo. May food tayo eh. Oh, technically ako kain. Maglilinis sa isang oras. Okay, wait. Hi guys. So, nag-aantay na lang kami ng Uber. Big car yung binuko na Uber kasi technically ngayon sa isang normal na sedan na taxi, dapat dalawa lang yung pasahero. Pangatlo na yung driver. So, wag nyo kaming gayahin. Kanina, mabait lang yung taxi driver. Sinakay pa din kami kahit tatlo kami. So, lahat kami sa likod. Pero dapat talaga dalawa lang. Dalawa lang per taxi yung sasakay. So, kaya ngayon, at dahil may mga napamili kami, medyo malalaki, may mga bulk items kaming napamili, kaya yung big na sasakyan na yung binuko via Uber. Gutom na talaga guys. It's already 2:22 ng hapon. And ang last kain ko pa mga 3:30 kahapon. 24 hours? Oreo kanina. Ay, Oreo. Kumain pala ako ng Oreo kanina. In fairness, kumain ako ng Oreo. Hi! Ayan. Meron kaming nakulimbat na trolley. Ito lang kami sa kusina kasi hindi pa kami naliligo pero gutom na. Chicken,
biryani, and then chicken pa din yan. That's stress. Lunch at 3. Without proper breakfast. Ang fairness sa biryani, yan. Ito si magkukoke ako. Magkukoke. Ang sarap ng soft drink sa biryani. Promise. Hi guys! So, we're home na. Actually, hindi ko pa na-vlog. Hindi pa pala ako nakakaligo guys. So, dahil si Sisi pa yung naligo, and then, nalubat kasi yung camera, kaya nung pumunta kami ni Satch, pumunta pa kami ng West Zone and Flavors. May binili lang kami ng mga few items, kaya hindi ko na yung vlog, kasi baka masyadong mahaba na tong video na to. So, ang gagawin na lang natin ngayon guys, is ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga napamili namin sa Ikea. Kasi yun yung hindi naman usual naming hinuhol. Yung grocery parang medyo mga ilang beses na rin akong nag-grocery the past few days na pinakita ko sa inyo. So, for today, guys, Ikea haul naman tayo. Okay? So, medyo madami nga tayong napamili sa Ikea. More of pang-organize sa bahay, as always. Kasi pag nasa bahay ka, guys, or nung quarantine, parang ang dami mong gustong i-project. So, lahat na ipon yung naisip. And ngayong may chance kang mamili, kahit papano, kahit saglit, tinig advantage mo na yun, diba? So, first is ito. Ayan. Gusto kong i-organize yung kitchen, yung pantry namin dito. So, para lang siya sa mga drawer. It's only for 7 dirhams, guys. So, mura lang siya. And then, next is itong mga lagayan namin ng utensils. Actually, not utensils. Yung mga cooking utensils namin. Mga serving spoon, mga shanse, mga ganyan. So, dito namin nilalagay yung mga ganong items. So, papalitan na namin kasi medyo yung ilalim may rust na. So, kailangan na natin palitan. And, merong mga bagong colors sa Ikea. Dati, sa banyo namin, it's color green. Ngayon, meron na rin silang mga gray. So, ayan. And then, sa Ikea, ikaw yung magbabalot. So, yung dinalot. Ay, ito. Excited ako dito. French press. So, meron kasi akong kaping barako. Binigay yun ni Ivy. Galing Pinas. So, French press. Ayan. Para bonggang-bongga ang ating coffee game. Mag-French press tayo. So, ito try natin siya. Never pa ata akong nakatake ng kapeng barako or yung never pa akong nakagawa parang on my own ng kapeng barako or that type of coffee. Kaya ayan, bonggang-bongga yung French press para sa ating kapeng barako. Alam mo yung meron kang ganito pero hindi mo alam kung saan na napupunta, nagkakawalaan. Siguro minsan natatapon, hindi mo alam. So ayan, ito yung pang clip sa mga chips, bread, pag hindi naubos para hindi ma-spoil o masira yung mga food, ganyan, or kumunat. Ayan. And guys, hindi ko na alam yung mga presyo ng iba. So, ito yung Honfos. Ayan, yan yung nilalagay sa wall, dinidikit sa wall. Parang mirror siya. So, i-design siya sa may sala. Kaya yan, bumili lang si Sachi. And last item dito is ito. Sa banyo pa rin to. Partner nung para sa toilet yun eh. Kasi ito yan, no? Meron siyang diba? Para sa toilet. Sa closet. Closet pala ito. Water closet. Tapos ito talaga yung sasahig sa labas nung bathtub. So, yun lang yung laman nito. Next paper bag tayo, guys. Ito, pillow. Ay, hindi. Duvet. Duvet ni Sisi yung pang cover para hindi malamig. Next, ito kay Sachi. Yung parang laptop, lalagay mo dito yung laptop mo para medyo naka-incline siya. This is for 19 dirhams. So, alam niyo na, work from home, medyo kailangan mas comfortable kapag nag-work ka. Kaya yan, bumili kami. Meron ako nito guys, bigay yan sa office, so galing sa office. Kaya, nainggit siya, kaya meron na siya nito. And then, next, another organizer, kitchen organizer. So, meron lang siyang parang, basta meron siyang divider, ayan. Tapos, may cover na siya automatic. So, this is for 19 dirhams. Bumili si Satch ng pitchel. Sabi niya, kahit papano naho-hold niya yung temperature ng water. So, pag malamig, at least maglalast for, hindi naman such a long time, pero kahit papano maglalast siya for a little while. Sorry guys, si Bashi, nagpapapansin na naman ang ingay. Next is some other
storage organizers para sa kitchen. And guys, ito excited ako. Pinakita ko to sa vlog. Alam mo yung frother? Ayan, frother, milk frother. So, bumili lang ako, dalawa, just in case masira agad. Kasi 5 dirhams lang naman isa siya. E pag sa Amazon ako bibili, para mga 20-30 plus siya. So, bongga na to, 5 dirhams isa. Next! Ito naman guys, for kitchen, lagayan ng mga cups. So, 4 piece lang siya. 4 ba? Ay, 6 pala. And then, ito, panglinis ng window. Tapos, ito, pang lining sa mga cabinet. Then, bumili si Satch ng extension. Ayan, Ikea extension. Sabi ko nga, dapat yung Philips na lang. Sabi niya, okay na daw to. So, bumili siya. Ito, bumili sila ng pillow. Parang pillow for Bashi daw. So, tingnan natin kung matutulog dito si Bashi at mahihiga dito si Bashi. And then, batteries. Ayan, bumili ako. Ito yung malaki. Meron din akong binili ng maliit. Andun siguro sa isang plastic. Tapos, ziplock. Yung pinakamaliit na ziplock. And then, ito naman guys, yung lagayan ng mga plastic. Actually, hindi pa naman namin ito ngayon magagamit kasi lahat ng mga plastic dinidispose namin. Pero yung ganito kasi namin dati nasira. Kaya bumili kami ng bago. And next, medyo mabigat dito So, meron kaming mga kitchenwares. Nabasag kasi yung parang mga pangsawsawa namin. So, bumili lang kami dalawa. Ayan, dalawa. And then, some bowl, pag mga ulam, o kaya rice. Meron na kami nito, nabasag kasi isa dagdagan na lang. And, bumili din kami ng mga mugs. Kasi nga nabasag ni Bash yung mug ko. Ayan. Ito yung sa akin, color green. Wala kasing yellow. So, green, bongga na din yan. And then, ito kay Sisi. Ayan, mug daw niya for water. Parang kala mo laging magbibir oh. And then, another mug. Ayan, ito naman navy blue kay Sachi siya. Nice, no? Ay, ito yung isang battery, yung small. Mas mura yan actually sa day-to-day. Kaya lang ang layo ng day-to-day sa amin eh. And then, ito guys, parang naisip ko lang halimbawa kung gagawa ka ng mga vlogs about drinks and all. Wala lang. For aesthetic purposes. Parang ice cream glass siya. Or ice cream glass talaga siya. Ayan, diba? So, parang pag dalgona na coffee, o bongga. Then, another mug. Mug naman to ni Sisi. Kanya naman is color pink. Diba nice din? Next, bumili si Sisi ng kanyang bed sheet or bed cover. Tapos, meron din pillow cover na binili si Sisi. And, another organizer sa pantry din or sa kitchen. Ito lang yung soil ni Sachi para sa mga halaman niya. Kasi di ba nakita niya sa vlog na bumili kami ng mga halaman. So sabi ko, Sachi, pili tayo ng halaman, lagay natin sa balcony. So yun, bumili kami ng dalawang halamang malaki, tapos isang maliit. Aayusin namin yung balcony. Ayan yung project namin bago man lang matapos yung lockdown dito sa Dubai. Kahit pa paano maayos yung balcony. Yun yung aming target na may mga plants din siya soon. Alam ko mahal sa Ikea compared siguro sa mga plant shops na alam nyo. Kaya lang kasi wala kaming sasakyan. And andun na kami sa Ikea. So, at least isahang alisan na lang. Hindi ko na ipapakita yung mga plants na binili ni Sachi kasi nakita nyo naman na yun kanina sa vlogs. So, ayun, yun na siya. I think ipapakita ko na lang siya sa inyo ulit pag naayos na namin yung balcony, okay? And then last lang, dito sa Ikea namin na pamili. So, bumili si Sisi, mga foods na to. So, bumili siya nung frozen na hotdog buns. And then, syempre, ang chicken hotdog ng Ikea, ayan, hindi mawawala. Ayan. So, bumili din kami. Tapos, bumili siya ng dame cake. Andun na siya sa loob ng freezer. Ayun lang guys. Again, hindi ko na ipapakita yung mga napamili namin sa Lulu. If I am to compare yung experience ko yesterday sa Carrefour versus sa Lulu, di hamak na mas onti ang tao sa Lulu guys. As in. Hindi ko alam kung baka dahil first day ba kahapon, kaya medyo nag-peak yung mga tao sa Carrefour. Mas relaxing mamili sa Lulu as always. Though, syempre, iba pa rin ang pamimili sa Carrefour. Parang ando na talaga lahat. But anyways, again, pinapayagan tayong lumabas. But always be
cautious, mag-ingat kayo, proper gear pa rin, mask, hand gloves, and yung mga alcohols ninyo. It's still Ramadan, bawal kumain, so make sure pag lumabas kayo, busog kayo. Respeto natin guys sa mga Muslim brothers and sisters natin during Ramadan season, okay? So, ayun lang guys for today's video. If you like this video, be sure to give it a thumbs up and show some love by subscribing to my channel. Kung gusto niyo ng mga ganitong vlogs, mga ganitong hauls and shoppings and all, put it in the comment section below. Ano-ano pa yung mga gusto niyo mapanood at makita sa aming vlogs, and we will try our best para mapagbigyan kayo. Okay? So, I'll see you guys on my next video. God bless and may the fab be with you all. Bye!